Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng pepper steak. Tara na! Para po sa complete ingredients, pakicheck na lang po ang ating description box. Then for the final taste, lalagyan lang po natin ito ng paminta. Then, we will gonna serve this hot. Ngayon kami po ang kusina ni Bibay na nagsasabi, don't forget to like, subscribe, and share, and enjoy cooking. See you on our next recipe.